everyone, welcome back to my channel. So today's video guys, mag-open tayo ng box. So I bought it from Amazon. So dahil summer na at mahilig yung anak ko uminom ng juice, I decided to buy this one to make a fresh and no preservative juice. So let's see and we'll try it later kung maganda ba talaga siya. So let's open it. So, ito yung parts niya lahat. So, try na nating assemble, guys. Ito yung kanyang manual. So, ito guys, yung frame. Iko-connect lang to. So, kapag tinurn natin siya to the left side, may maririnig tayong click. So, ibig sabihin, okay na siya. Naka-fix na. So, yan. Ito. So, yung tinanggal ko, yun yung nag-filter. Ayan guys. So, dito sa part na to, yung baba, ayan, dyan lumalabas yung na extract na juice. Ayan. So, before natin i-try, I'm going to wash it first. So, ito naman kapag sobrang sikip nito at hindi natin matanggal dahil doon sa mga napasiksik na fruit. So, siya yung gagawing pang tawag
dun. Siya yung pang twist natin. Ayan. So, ito siya guys. So, nabuo na siya. At tatanggalin ko ulit para i-wash muna before gamitin. And then, I'll show you guys yung recap kung paano siya ibuo. Ayan. So, start na po nating i-try. Ayan. Ang akin pong gagawin ay apple juice at saka yung celery. So, ikakat lang natin ng yung size niya is kasya doon sa machine. Para hindi mahirapan yung machine at saka para hindi masira agad. Ayan. So, let's see guys and let's try it. So, eto na. Ayan, yung apple juice na ginawa natin. So, ito yung pantanggal ng mga bubbles sa ibabaw. Ayan, scrape lang po natin yung ibabaw niya.
And then after this, next naman natin yung celery. Ayan, ito po yung ating celery juice. So, itong parts na to yung ating itatapon and i-scrape lang po natin yung bubbles dito sa juice and okay na po siya. So, ito po yung apple juice and celery juice na nagawa natin. Kaya naman guys, sa mga hindi po mahihilig kumain at yung tamad ngumuya ng gulay or prutas, pwede po natin gawin na lang juice. Kaya you can get this juicer machine in any stores. So I got it from Amazon. Ayan guys. So hugasan lang po natin para naman okay siya sa next na gagamitin natin. Ayan guys, thank you po sa inyong panonood. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe my channel and please don't forget to like, share, and comment below, and also please don't forget to press the notification bell para po lagi kang updated sa aking mga videos. Thank you all for watching and see you guys for my next video. Bye!